Sound test tayo. Testing. Ay, singaw. Singaw mga kapwa, singaw. Alright mga kapwa, so welcome ulit sa panibago natin na video. At ayan, kitang-kita nyo, kapit na natin yung nakakabit sa DBS natin. Ewan ko kung anong spec nito mga kapwa, pero ang sukat nya 50mm, kung di ako nagkakamali, open spec daw to, di umano. So ito mga kapwa, nakabili ako kay paring Gerald. Ayan, shoutout sa inyo. From Candelaria pa yan, ano mga kapwa, ito nabili natin tong ating adapter na gagamitin natin para dito sa ating big elbow. Ayan, saktong-sakto yan mga kapwa, sukat na sukat. Sinukat ko din to, nagdala ako ng caliper kahapon mga kapwa. Syempre para sakto talaga yung sukat, para hindi na tayo babalik. O yan, saktong-sakto naman mga kapwa, kitang-kita nyo naman. So salpak na natin mga kapwa, ito na si Victoria. Huwag na natin pahabain yung video natin ano. Ayan, niluwagan ko na to kanina, itong tornilyo ng pinakang canister natin. Kasi mahirap yan, kasi hindi ko pa yan natatanggal ever since mga kapwa. Simula nung nabili yan, yung motor namin, hindi ko pa natatanggal yan sa elbow na yan. So sisilipin natin yan mamaya. At bumili ako na ito mga kapwa, itong pinakang gasket sa loob ng canister. Ang alam ko kasi meron tong sa akin mga kapwa, kung di ako nagkakamali. So bumili na rin ako para pasigurado. Titingnan natin kasi for sure baka papalitin na yon kung meron man. So buklatin natin mga kapwa, tanggalin na natin yung elbow natin ngayon. Sana maiksi lang tong video natin ano mga kapwa, baka ma-scam na naman kayo mamaya. Ano tayo, testingin natin to mamaya, pero hindi pa final testing mga kapwa, no? Installation pa lang to. Abangan nyo yung pinakang final testing natin kung saan. Top speed ulit natin, titingnan natin kung ano yung pagbabago. Kasi ngayon mga kapwa, naka 42 teeth ako na sprocket. Kasi nag small tire tayo, di ba? Yung last video natin, nag small tire tayo, tapos nagpalit tayo ng 42 teeth na sprocket. So titingnan natin yung kaibahan niya ngayon mga kapwa. Alright, tanggal na yung tornilyo. Alright, tanggalin na natin muna yung canister mga kapwa, kasi mahirapan tayo mamaya. Tataktak ko din to kung sakali may mga dumi sa loob. Alright, tanggal na natin yung buo nating tambutso. Tanggalin na natin ang mga tornilyo. Ngayon lang matatanggal to mga kapwa sa tala ng buhay ni Victoria. Kaya talaga napakaganito. So yun, nilangisan ko lang mga kapwa para dumulas-dulas. Dahil napakaganit, baka maputol pa yung bolt. Sakit pa sa ulo ang abot natin. Kaya papasok-pasokin muna natin yung langis. Yun, natanggal din sa wakas. Alright, masisilip na natin for the first time ang ating canister. Ito, meron nga siyang ano dito, washer. Tama-tama, bumili tayo. Ito. Woohoo! So ayan mga kapwa, no? Ito yung loob ng canister natin. Grabe, wala akong makita. Tak-tak lang natin. Alright, so ito na mga kapwa, ang ating canister. Tingnan natin kung sasakto talaga itong elbow natin. Ito, ang ating big elbow, ano? Sakto naman sa tingin ko, pero syempre gusto ko na talaga masubukan to. Lalagyan natin to ng gasket. Salpak na natin.
Alright, kabit na natin to mga kapwa. Walang ano-ano na to. Lagyan lang muna natin to ng konting langis tong mga tornilyo. Para hindi siya kalawangin na katulad ng kinalawang na, no? Lagyan lang natin ng langis para susunod na kakalasin natin kung sakali man hindi siya kalakalawang o hindi siya kapitan ng kalawang. A few moments later. Alright, diskartehan natin tong higpit mga kapwa. Kailangan mahigpit to para hindi tayo mag-backfire. Tight but not too tight. Alright, nakabit na natin. So ngayon mga kapwa, kakabit na rin natin yung elbow at titingnan natin to. Testingin na natin to, Timano. Mukhang kailangan natin mag-bracket mga kapwa. Mukhang kailangan pa natin mag-bracket dito. Alright mga kapwa, hindi siya abot. Ang layo nung gap. So magbabracket tayo dun sa likod para umabot to. Grabe ang layo oh. Parang 2 inches mahigit. Or almost 3 inches ang layo niya. Hindi swakto. Pero gagawa natin to ng paraan mga kapwa. 1 eternity later. Alright, ayun na mga kapwa, naikabit na natin at ginawan ko lang siya ng bracket na pansamantagal. Ayan, bakal tsaka tornilyo lang yan. Kasi hindi talaga siya sakto na mga kapwa. Medyo mahaba yung pipe ko ba o yung mismong adapter. Medyo mahaba siya kaya nilagyan ko ng konting dugsungan na ganyan. So ayan, so far naman mukhang okay naman yung pagkakapit niya, no? Mukhang matibay naman. Mukhang matibay lang ano mga kapwa. Pero dapat mas maganda dito siguro L. Or dapat nakakabit siya dito sa pinakang step nut dito. Para mas matibay siya, para hindi na siya bumaba. Kasi baka bumaba pa yan, nakita niya bumababa, di ba? Pansamantagal lang talaga yan mga kapwa, no? Pansamantala lang. Dapat meron pa pala ako isa dito. Papunta dito para matibay siya. So sa ngayon mga kapwa, testingin muna natin. Kumbaga pre-testing lang muna, hindi pa to yung pinaka-official. Pero tingnan natin yung tunog at saka tingnan natin yung performance na nadagdag niya. Base sa pakiramdam ko. So yan, so far okay naman yung pagkaka-fit eh. Lalagyan ko na lang to ng kawad siguro mamaya. Or another bracket pa nga papunta dito para hindi siya lumaglag. O, try kong gawan muna ng paraan ano mga kapwa, tapos samahan nyo ko mamaya, testingin natin to. Pero sa ngayon pwede na natin yung i-sound check. Sound test tayo. Testing. Ay, singaw. Singaw mga kapwa, singaw. Singaw ang tambutso. Singaw dito sa elbow. Alright, check ulit. A few moments later. Alright, testing. May singaw pa rin konti. May singaw pa rin siya mga kapwa. Alright, palalamig-lamigin ko muna dahil mainit ang makina. 1 eternity later. Alright, so hinigpitan ko na ito ng maayos mga kapwa. Titingnan natin ngayon kung meron pa rin singaw ang elbow natin. Alright, nabingi ako doon pero wala na siyang singaw mga kapwa. So ikakabit na natin yung canister ngayon. Tara na, dito na magsisimula ang kalbaryo. Alright, yung position na yan, dapat ma-hold natin yan mga kapwa. Dapat hindi gumalaw yan. So ngayon sa tingin ko, yung alignment talaga ayan, no? Ay, hindi pala kita. Sa tingin ko yung alignment mga kapwa. Kita nyo, di ba? Sala pa yung butas. Sala pa yung butas niya. So ang gagawin natin, palalakihin pa natin yung butas para sumakto siya dyan sa posisyon na yan. Dahil yan ang posisyon na wala siyang backfire. Check muna natin mga kapwa para sigurado din tayo, no? Buhayin ko. Alright, yan siya mga kapwa. Wala siyang singaw, di ba? Walang backfire. Diba? So ibig sabihin yan talaga ang tamang alignment. Sablay lang talaga yung sukat natin nito. So ayusin natin to mga kapwa. Hold muna natin yung position na yan. Tanggalin ko muna itong canister.
A few moments later. Alright, ayun, makalipas ang ilang taon. Ayos na natin mga kapwa, ayan, no? Matibay-tibay na yung kanyang pansamantalang bracket. Pero gagawin pa natin yan na mas maayos very soon. Sa ngayon, testingin muna natin to. Medyo mas humaba yung tambutso ko, no, kung tutuusin dun sa dati. Kasi gawa na itong bracket. Kasi sinakto natin kasi nga masyadong mahaba yung elbow natin o masyadong mahaba itong adapter, hindi ko alam. Pero syempre gagawa na lang natin ang paraan yan. Yan katulad nga ng ginawa natin. Mukhang okay na naman. So paandalin na natin. Sound check. Alright. So yan mga kapwa, narinig nyo na yung tunog. At kulang lang tayo dito ng spring sa ilalim kasi hindi sakto yung spring natin. Pero hanap ako ng spring. Tapos testing na natin ito mamaya dun sa may padulo sa amin. Tingnan natin yung tunog niya habang umaandar. Alright? Sa wakas mga kapwa, yan, nakakabit na ng ayos. Naayos ko na din yung spring, mahigpit na yung spring niya. Tapos ito na lang talaga problema natin. So saka na natin po problemahin yan. Bibili na lang naman ako ng bracket. Di naman yung issue ngayon mga kapwa. Nagpalit na rin ako ng shock. Yung luma kong shock, kinabit ko muna kasi sobrang lambot na nung shock na gamit natin na nakaraan. Sabi ko nga sa inyo, tumatalon na kapag sobrang bilis na ng takbo. Hindi na niya kayang ibigay yung traction na kailangan o yung bigat na kailangan. Pag nalubak siya ng konti, hindi na niya kagad na ibabalik sa kalsada yung gulong. Kaya nangyayari, imbis na tumuling ka, nasasayang lang yung tuling. Basta yung mga kapwa, in-explain ko na naman doon sa last video yun. So panoorin nyo na lang. So ito ngayon mga kapwa. Full sound check tayo ngayon. Pambahin natin ng medyo malakas-lakas ng kaunti. Painitin muna natin yung makina. Alright. So tara na mga kapwa, testingin natin to habang umaandar. Alright, so yun mga kapwa, no? Malakas pa rin yung tunog ng carb ng ibabaw, pero para mas malagitik yung tunog ng tambutso ko ngayon mga kapwa. Mas malagitik siya eh. Mas malagitik siya, pero wala pa rin backfire ano mga kapwa. Kitang-kita nyo naman, tamang-tama pa rin yung tono natin. Walang backfire.
Nakakatuwa yung tunog mga kapwa. Pero carb talaga yung nangingibabaw sa pandinig ko eh. Kasi nandito sa harapan natin yung carb. Hindi pa natin din alam kung ano yung tunay na performance na itong Big Elbow kasi hindi pa natin na-testing. So abangan nyo yung full testing natin mga kapwa. Tingnan natin yung top speed nito. At kung nagbago ba siya sa dulo. Kasi ngayon hindi pa ako makapagbigay ng ano eh, ng hatol dito eh. Kasi so far maganda naman. Try natin slightly yumuko. Nagugulat na ako. Alright, so yun mga kapwa, success ang ating pagpapalit ng Big Elbow. Pero titingnan pa rin natin kung maganda ang quality net sa duluhan. Abangan yan mga kapwa. So sa ngayon, maraming salamat sa panonood ng mga kapwa. Yan, ganda talaga din sa amin ang presko. Hindi ko alam kung rinig nyo ako, pasensya na dahil medyo mahangin na mga kapwa. Hindi pala medyo, sobrang lakas ng hangin. So yun lang, sana nag-enjoy kayo mga kapwa. Big Elbow na tayo ngayon. So abangan nyo yung mga susunod natin na videos. So maraming salamat sa solidong suporta mga kapwa. Ride safe and keep safe everyone. Bye.